Straight to the point. Lain na ito makauban karon mahigalas Kongresista Camille Villar o sa senatorial candidate mahigala dastong linya sa atong hatagag pagtagad mahigala kay nagkaduol naman gyud ang eleksyon busa ato sang hatagan o gahigayon mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong straight to the point. Yes, Congresswoman Camille Villar, magandang umaga, maayong buntag. Live po tayo ngayon sa himpilang ng DYH, PRMN Cebu at IFM. Kumusta po kayo, ma'am? Maayong buntag po sa inyo, Attorney Rufil. Nice to speak to you again. And maayong buntag po sa lahat po ng nakikinig sa atin ngayon. At ito, medyo palapit na ng palapit ang ating halalan. Kaya doble kayod po para mas marami po tayong mga kababayan na makilala at ma-share yung advocacies natin. But I'm very thankful sa kanilang mainit na pagtanggap naman po. Ano po ang masasabi ninyo na ini-endorso kayo ni VP Sara Duterte sa pagkasenador? Ay nako, napakalaki po ng aking pasasalamat. I'm very, very grateful sa ating minamahal na Vice President Sara Duterte na inendorso niya po ang aking candidacy bilang senador. It is such an honor for me, isang karangalan po yan, because I admire her so much bilang isang babae or as a woman, as a leader, and bilang isang ina. Nakikita ko naman po ang dedikasyon niya sa mga anak niya at mga kababaihan at kabataan. And of course, ina-admire ko din ang kanyang strength and katatagan na nakikita naman natin sa lahat po ng hinaharap niya ay napakatatag niya. So ito ay isang honor para po sa akin ang ma-endorso po niya, and ito naman po ay isang bagay na I will not take for granted, hindi ko po siya bibiguin, at pareho naman po ang aming layunin na magkaroon ng progreso sa ating bayan, kapayapaan at umasenso ang buhay ng ating mga kababayan. Alam niyo po, ang samahan po ng aming pamilya ay matagal na po. Nagsimula pa po yan sa panahon ng aking papa na si Senator Manny Villar at si former President Rodrigo Roa Duterte nung mayor pa po siya at congressman po. And nagpatuloy po yan when my brother, Senator Mark, was the Public Works Secretary of President Duterte, kung saan talagang marami po silang magandang proyekto na ginawa kasama na nasimulan din po nila in cooperation with the private entity, ang Cordova Bridge. At marami pa pong ibang infrastruktura. So, nais ko pong ipagpatuloy kasama ni VP Sara yung mga magagandang nagawa natin or magandang magagawa natin para sa ating mga kababayan. And syempre, sa panahon ngayon, walang iwanan. Nandito po kami para sa kanya at masaya po kami na nandito siya para sa amin. Yan ang importante dahil itong si VP Sara ngayon, based on surveys after surveys, siya ang pinaka may mataas na approval at trust rating, Ma'am Camille, no? So parang malaking tulong din itong endorsement niya sa inyo. Opo, talaga namang naniniwala naman po ako dahil sa pag-ikot po natin sa iba't ibang bahagi ng bansa ay nakikita naman po natin ang pagmamahal at suporta at tiwala ng ating mga kababayan sa ating Vice President Sara. And so we are very, very grateful. Dahil nandyan ka galing sa lower house at ngayon ay baka palarin ka na maging senator, no? But doon pa sa lower house, kayo ba isa sa mga pumirma po ng impeachment ni VP Sara? No, hindi po. Hindi po ako pumirma sa impeachment complaint against VP Sara nung dumaan po ito sa Kongreso noong nakaraan na Pebrero. Hindi po ako pumirma. Okay. Now, itong nangyari ngayon dahil si VP Sara ang nag-endorse sa inyo, baka ito maybe may mga taong nagsuspitsa, they're suspecting na may itong prime water ninyo na business ninyo ng mga Villar ay pinaimbestigahan. Ano po masasabi niyo dito? Well, yun nga po, nakakapagtaka po dun sa timing po nung pag-imbestiga. Pero nonetheless, kung yan po ang gusto ng mga nananawagan para sa investigasyon, I am told na magko-cooperate naman po ang Prime Water. Alam niyo po, I'm 100% po na public servant. So, hindi po ako involved sa management and pagpapatakbo ng Prime Water. Pag-aari po yan ng aking kamag-anak. Gayun pa man, naririnig naman po natin yung mga pangangailangan ng ating kababayan at sisiguraduhin ko po na
na makaabot po sa kanila yan at masolusyonan nila yan. So we will course their concerns through the proper channels and make sure that it's addressed. Ayun nga po, medyo bugbog lang po tayo ngayon dahil kaliwat kanan po ang issues na hinaharap ko po. Pero naniniwala naman ako na baka kaya naman pong malampasan. Pero itong pag-endorse ni VP Sara sa inyo at yung sinabi ni VP Sara na ang pamilya ninyo parang personal yung relationship ng Villar at Duterte, baka ma-pressure yung pamilya ninyo sa administrasyon tungkol po sa mga businesses po ninyo. Are you not bothered on that? Kasi naman po, kahit naman po ano mangyari, handa naman po kami sa kung ano man ang haharapin namin. Basta ang importante po talaga ay matagal na po naming kaibigan at matagal na po ang pinagsamahan namin ng pamilya Duterte at marami naman po kaming maganda na nagawa para sa ating mga kababayan together. So nice po namin ipagpatuloy yun. Yun nga po, medyo kaliwat kanan po ang issues, ang batikos, nakasuhan niya po ako sa Comelec. Pero alam niyo po, napakalaking bagay ang suporta at tiwala ng ating minamahal na Vice President, lalo na sa panahon ngayon. Hindi ko po yan kakalimutan at nagbibigay po yan lakas ng loob sa akin na malalampasan ko po lahat ito. Ano po masasabi ninyo sa pag-defend po sa inyo ni VP Sara about sa Prime Motor? Ayun nga po, so talagang nagpapasalamat kami kasi nga po kaliwat kanan po ang issues na hinaharap ko at so medyo bugbog po at nagpapasalamat ako dahil sa panahon ngayon ay merong sumuporta po sa akin at tumulong sa akin. Si VP Sara po ay sumuporta sa akin, so talagang malaking bagay at makakaasa po siya na pag kailangan niya rin po kami, ay nandito po kami para sa kanya. Yung rating po ninyo, Miss Camille, alam naman natin yung consistent kayo Consistent na nandyan sa top 10. Lalo na ngayon, may endorsement si VP Sara, baka pasok kayo dyan, baka tataas pa yung rating ninyo. So ngayon, kung mabigyan kayo ng pagkakataon na maging senador, ano ang bigyan ninyong priority doon sa Senado? Yes, of course, nais natin First, bilang isang millennial leader, alam niyo po, more than half ng population natin ay 40 and below. So, nais ko pong isulong yung mga concerns nila at i-represent ang aming henerasyon sa Senado kung pagpapalain. And gusto ko rin po ipagpatuloy yung mga programa na nasimulan ko na bilang isang congresswoman at ng pamilya ko, katulad ng pagtulong sa OFWs. Nakapagpauwi kami ng more than 2,000 na OFWs na gustong umuwi, na inaapi abroad, at nakatulong din kami sa mga pamilya nila. And of course, isusulong natin ang suporta sa micro, small, and medium enterprises, sa agrikultura at sa infrastruktura at turismo dahil naglilika ito ng maraming trabaho. More than 70% of the jobs dito ay binigay ng small, micro, and medium enterprises, kaya dapat mag-succeed sila. And gusto ko rin po isulong na magkaroon ng sariling bahay at lupa ang bawat Pilipino. Okay, Miss Camille, ilang tulog na lang at eleksyon na. Ano po ang mensahe ninyo? Naku, malapit na po. Una, again, Attorney Rufil, it's so nice to be able to talk to you again. Thank you for this opportunity na makapagkwentuhan tayo. Doon po sa ating mga kababayan dyan po sa Cebu. It's been so nice to spend time with you this morning, and sana let's all pray na magkaroon tayo ng safe and makabuluhang eleksyon, at wag nating kakalimutan, let's drink a lot of water and stay hydrated dahil tama po kayo, mainit na ang panahon, mainit ang weather at mainit na rin ang mga issues. So let's all stay safe po. Maraming salamat, daghang salamat, Attorney Rufil, at sa lahat ng ating mga listeners, maayong buntag muli at mabuhay po kayong lahat. Daghang salamat, may buntag, Miss Camille Villar. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Nationwide!